Kumusta naman ang selebrasyon ng Father's Day kahapon? Napasaya nyo ba ang ama ninyo? Or magkakaroon na ng bagong ama? Woohoo! Next year, talagang sagad na sagad na ang selebrasyon ng Happy Father's Day. Charot, with darot. Well, anyway, Kabisyo, I'm so happy and proud sa aking papa. At siya ang naging papa ko. Sana ganun ka rin, no? So kahapon, feeling ko lahat ng mga binati natin ng Happy Father's Day, ito yung mga responsableng ama. Kasi ayaw nating batiin ng Happy Father's Day yung mga hindi nagsusustento. Ayaw natin silang batiin dahil hindi naman sila nagpakaama. Kumbaga, siguro nagpakahayop, ganon. Charot! With darot. Well, anyway, Kabisyo, I hope you're having a great day today. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Raqi Terra. And today, Monday, kahit holiday, magbabasa pa rin tayo ng secret file. Kaya naman lakasan na ang volume ng radyo. Because for today's radyo, ibibigay ko na po ang patikim ng DJ Raqi's Secret File. Bumalik ang asawa ko galing sa kabet. Kapag bumabalik, ibig sabihin, palpak yung pinalit. Charot! With darot. Anyway, Kabisyo, abangan mo yan sa akin pagbabalik. Kasama mo si DJ Raqi and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malong gumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Raqi's Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Raqi's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Raqi's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!